Kita mo dyan, from Thailand. Binuksan ko na siya guys. Try natin gamitin. So, ayun guys, nagamit ko na siya. Maganda siya sa face, malamig siya sa mukha, tapos mabango, para siyang safeguard yung amoy sabon na mabango. Ayun guys, kaya sobrang ganda niya talaga, tapos malambot sa mukha. Ayun, nakita nyo naman yung epekto sa face ko. Yan. Diba? Yan, nagmamaganda. Oh my God! Guys, sobrang ganda nito. Ayan, kaya ayun guys, akala ko uso lang siya, pero maganda rin pala talaga siya gamitin sa face at sa lahat. Ayan, sa buong katawan, maganda siya gamitin. Kaya gagamitin ko na to siya vitamin E moisturizing cream enriched with sunflower oil. Yan, sobrang ganda. Makikita mo dyan, from Thailand. Yan, from Thailand siya. Yan, kinuha ko talaga. Nag-order talaga ako ng original na from Thailand. In-order ko siya sa Lazada, pero matagal nga lang. Nangabot siya ng mga 1 linggo. Okay lang. Maganda naman siya. So, maganda siya guys. Ayan. Sobrang ganda sa face ko. Kaya bumili na kayo nito. Sobrang ganda niya sa face. Ayun guys, pang 3 days ko na siya ginagamit ngayon. Sobrang ganda niya, malambot sa mukha. Wait lang. Effective talaga siya. At marami nang gumagamit nito. At kung gagamit kayo nito, huwag kayo agad magpapainit. Kasi pag nagpainit kayo, babalik ulit yung balat niya sa dati. So, kaya huwag kayo magpapainit para tuloy-tuloy yung pagputi nyo at ang pagiging maganda ng balat nyo. At para maging maganda kayo at kasing ganda ko. Yan. Basta, be consistent at wag tamarin at palagi mo siyang gamitin. Every night, every day, gamitin mo siya para mas lalong gumanda yung kutis mo. Para lang naman maging maganda yung balat mo, kailangan consistent ka rin sa paglalagay ng mga product na pampaputi. Guys, kung gusto nyo bumili, meron ito sa Lazada. Maghanap kayo doon ng mura. Matagal lang, malalaman mo na original siya kapag matagal dumating at maraming kumukuha doon sa store na yon kapag matagal dumating. Ibig sabihin, maraming nag-o-order sa kanila. Nagustuhan nila yung product nun.
Nabili ko to siya sa Bride Store. Yan. Tinignan ko dun yung store, kung anong store. Bride Store yung pangalan. Yan. Hindi lang sa face niya siya pwede pwede mo rin siyang gamitin sa katawan. Hindi lang sa face. Marami namang produkto na pampaputi, na mura at hiyang sa ibang tao. Kaya, kung saan kayo hiyang at gusto nyo ng mura, yun na lang ang gamitin nyo. So, kung magpapaganda naman tayo, hindi naman natin kailangan ng mahal. Ang kailangan lang natin ay pagtsatsaga sa paglagay ng produkto para pumuti tayo. Sipagan lang natin yung paglagay ng produkto. At think positive. Huwag mawalan ng pag-asa. Yan. So, kung o-order kayo, dapat COD para sa bahay nyo na lang babayaran. Huwag kayong magbabayad agad kasi marami na ngayong manloloko. Hello guys! Sana may natutunan kayo sa video na to. Thank you! Don't forget to subscribe! Please watch my video. Thank you very much.